Di ba? Ang galing maligo ni Bagwis. Oo. Mainit kasi ang panahon kaya naliligo siya, oh, di ba? Ang galing maligo. Yan mga kasinag, isang magandang umaga. Ngayon pala, lilinisan ko na yung buko na nahuli namin kagabi. Nag-ready na rin ako ng paglilinisan ko. Kasi wala pa yung mga kasama ko, si Lakabox, wala pa. Ito yung nahuli namin mga kasinag, pakita ko sa inyo. Ito na mga kasinag ginahuli namin, oh, kagabi. Ayan. Papalabasin natin isa-isa. Ayan, labas. Labas. Ayan, lilinisan natin. Uy, mainit ang tubig. Ayan mga kasinag, pag lilinis nito, tatanggalin muna natin ang sipit para hindi tayo makagat. Yan. Tapos lilinisin natin, babrasin natin. Ayan. Ayan mga kasinag, malinis na. Ay, makatulog. Muntikan mahawakan mga kasinag. Pagbaaka. Ayan. Nakatatawa po tayo magbaaka. Kailangan kasi natin mga kasinag, tanggalin yung sipit. Mahirap kasing linisan pag may sipit siya. Nagbulis naman sa ano. Okay, linisan na.
Ayun mga kasinag ay pagkatapos kong linisan yung bukon, pagkatapos kong brasan tapos tagkala ng mga sipit, nililinisan naman ni Kabox ninyo at ni Kabox Banot. Tinatagkala naman ng kinain yung buko na nailaw natin kagabi. Ito mga kasinag, pakita ko sa inyo. Ayan mga kasinag, oh. Yan. Naalsan nila ng kinain kasi yung kinain yan mapait ang lasa. Ito na yung mga tagkala ng kinain. Ito mga kasinag yan. Nakita niyo ito. Itong tuhoy na yan. Tapa lang sa Tagalog to eh. Iihawi natin yan. Ihawi natin. Tatlo ito eh. Asan yung isa? Ayan. Ayan mga kasinag. Ihawi natin yan. Tapos na natin linisan mga kasinag. Lulutuin natin ng ganyan siya mga kasinag. Hindi na natin siya hahaluan ng gulay. Yan, masarap na masarap yan. Abangan nyo mga kasinag ang pagluto natin. Ayun mga kasinag, pakasalang natin ng kawa. Inilagay natin yung gata tapos yung tanglad. Ngayon naman mga kasinag, ilalagay naman natin yung bukon. Ayan. Ilalagay na natin. Yun, ang masarap na bukon. Mga kasinag, si Mrs. ang magluluto niyan. Ayan. Sarap niyan mga kasinag. Lagyan ka ng sipit. Yun. Yung gata na yung mga kasinag, yan? 3 buong nyug ang ginata namin dyan. Para masarap talaga. Okay mga kasinag, ngayon, takpan na natin. Ayan. Antayin natin mga kasinag na kumulo yan. Ayan mga kasinag, habang nakasalang yung ating bukon, niluluto ni Mrs. Ngayon naman, papaliguan ko si Bagwis. Kasi mainit ang panahon. Papaliguan ko siya. Bagwis! Yan si Mihe. Pero si Bagwis wala pa. Asan ngayon? Ayun si Bagwis. Ayun mga kasinag, si Bagwis dun sa pugad-pugad niya. Ginawa ko kasi ang pugad niya mga kasinag, si Bagwis. Akyat tayo dito sa taas. Ayan mga kasinag, si Bagwis. Hindi siya natutulog. Ito yung pugad-pugad niya. Bagwis, halika. Maligo ka muna. Halika Bagwis. Saglit na mga kasinag ha. Mga kasinag, paliguan natin si Bagwis. Kasi mainit ang panahon. Yan. Maliligo yan mga kasinag. Ayan, Bagwis. Nilinisan natin ang mga kuksi. Kasi yung paa niya madumi. Tapos yung kanyang tuka, linisan natin. Busog-busog yung mga kasinag oh. Ang kinain niya kanina ay tikling. Yun ang almusalan niya kaninang umaga. Ligo na, ligo na. At linisan natin ang iyong paa. Ayun, si Bagwis naliligo na oh. Ayun, sarap na sarap maligo si Bagwis. Inggit yung kambing. Oh. Nainggit yung mga kasinag yung kambing maligo. Kasi ang kambing kasi hindi naliligo. Si Bagwis lang ang naliligo. Meh! Paluko-luko, kainin ka ni Bagwis. Ligo na, ligo na. Sige na Bagwis, ligo na.
Hatod lang mga kasinag, maliit pa yan si Bagwis. Kung saan ay bata pa yan. Pag lumaki yan si Bagwis, kung nakikita nyo yung kalabaw na yun, dadagitin na niya ni Bagwis. Di ba? Ang galing maligo ni Bagwis. Mainit kasi ang panahon, kaya naliligo siya, di ba? Ang galing maligo. Ang gandang ibon talaga, Ayan mga kasinag, tapos sa maligo si Bagwis. Ayan na siya. Baka nagutom na, baka kainin yung kambing. Ayan. Bagwis, saan ka na pupunta, Bagwis? Magbibilad na siya. Habang tawag dito, natapos ng maligo si Bagwis, ito na siya. Yung buko naman, buksan natin. Tingnan natin mga kasinag. Ang bango. Sarap. Mainit yan. Mainit yan, kabox. Binuksan na ni kabox ninyo. Walang ano. Yan, sige. Doon mo patong sa ibabaw. Tingnan natin. Yan. Yun, mga kasinag. Ang sarap niyan. Kumukulong-kulo na. Daw, tingnan natin. Very gusto. Yan mga kasinag. Yun. Sarap niyan. May liputok to ano? Hindi pa na nailagay yung liputok mga kasinag. Papakuluan muna natin siya. Pag nag-iga-iga na yan, saka natin ilalagay yung liputok.